Sa katagalan po ng Tasyo, simula po nung pagkabata ko, ang tawag nga po sa akin sa school, Tasyo na. Ayun po, naging legendary na po siya dito sa Makati. Kilala na po kasi yung pag sinabi po ng mga tao na saan sila kumakain. Sa Tasyo po ang banggit nila. Kahit tago po tong kainan na to, talagang hindi na po siya makita. Pinupuntahan po siya. Ako po si Heidi Caparas. Ako po yung apo ni Tasyo. Si Lolo Tasyo, naging cook po sa Binondo. Kaya po, naiano niya po dito sa Tejeros. Nagsimula po siya sa Campuso po, nagmaki rin po siya yung malapit po. Tapos po yun, may lengua, kaldereta, tapa, Chinese kikiam po. Yan po yung mga niluluto po niya. Ako na po yung gumagawa ng Chinese kikiam. Dati po, si Lola Nancy ko po, yung asawa po ni Lolo Tato. Yung niluluto po namin araw-araw po, Campuso po ang bestseller po namin, asadong dila, beef tapa, beef caldereta, tofu, lechong kawali po. Yung style po ng luto namin is Chinese-Filipino na po. Simula po nung kay Lolo Tasyo po, wala po akong binago na recipe po. Yung pa rin po hanggang po ngayon. Ang katulong ko po sa pagluluto, asawa ko po si Erwin, tapos po ang anak ko po, at kapatid ko po, at saka may isa po king helper na kamag-anakan ko rin po. Kami yung mag-asawa, katulong ho kami ni Lolo Tasyo. Hanggang natutunan ho namin, kaedad na ho sila, tumanda na. Pinagpatuloy na ho namin. Nagsimula ang Tasyo, mga 80s pa. Meron pang Santa Ana Park, yung racing, mga kumakain, mga hinete, sota. Doon nagsimula ang Tasyo. Hanggang ngayon, tuloy-tuloy, apo na kami ni Mang Tasyo. Ang specialty ng Tasyo po, kamto soup, kikiam, lengua, lechong kawali. Maraming putahe ang Tasyo. Ang per order po ng ulam namin, 75 pesos lang po. Ang masa po talaga. Ang kampong rice namin, 15 pesos po. Yung kikiam po namin talagang homemade po. Ang misis ko po ang gumagawa ng kikiam. Ang kamto po, yung laman po ng baka yan. Pag sinabi po sa palengke na pangkamto, parte po ng baka yan. Nilalagyan po ng sibot, normal lang na perso po. Yung Chinese kikiam po namin, mas lalong masarap pag sinawsawan po sa sauce po na gawa namin. On-made din po namin sauce. Yung asadong dila naman po namin, sobrang lambot po. Halos hindi nyo na ngunguyain, lulunukin nyo na lang sa sobrang lambot. Ang Campuso po ay pinakuluan po siya sa purong baka po. Ang lasa niya po ay parang nilagaw na meron po siyang sibot. Ang Chinese kikiam naman po, pag natikman niyo po yun, para po kayo nasa Binondo. Hindi niyo na po kailangan pumunta doon. Dahil parehas na parehas po siya ng lasa. Lalo na po pag nilagyan po siya ng homemade na sweet sauce namin. Meron din po kami isang bestseller na lechon kawali po na ilang oras pong pinakuluan kasabay po ng laman po ng kamto. Pag pinrito po ay sobrang lutong na lutong. Minsan po, up, minsan down. Hindi po pare-parehas, lalo po hirap ngayon ng buhay. Pero pagka Saturday, Sunday po, talagang sold out naman po pag Sabado Linggo. Siguro po masarap kasi, kaya bumabalik po sila kasi kung hindi po masarap, hindi na sila babalik. Sa hanap buhay pong kainan, kailangan lang pala talaga ng tiyaga. Siyempre, magigising ka na maaga, tsatsaga ka talaga araw-araw. Titinda mo. Yun ang sekreto ng ng kainan, tiyaga ho. Pag wala kang tiyaga, hindi niya mamaintain ang kainan. Start na po kami ng 3 a.m. Nagpapakain po kami ng 6 a.m. po hanggang 2 p.m. na po. Close na po kami. Tapos bukas na naman po. Nakapagpatapos na po ako ng mga anak ko sa pagtitinda ho. Kahit pa paano, nakakaginawa ng konti. Hindi ko katulad ng araw. Sabi yung buhay naman, kailangan lang magtiyaga. Hanggat kaya pa po namin, malakas pa kami.
Tuloy-tuloy lang po. Meron pa po akong pinag-aaral ngayon. Nabunso ko po mag-criminology. Kaya tinutuloy-tuloy ko po itong paghahanap buhay. Ang papayo ko lang po sa mga nagninegosyo, sipag-tiyaga po. Yan po ang ano natin talaga eh. Bahan po natin yung PC natin, pasensya. Kasi hindi naman po pare-pareho. May matmuman, may mabili. Sipag at tiyaga lang po lang talaga. Yun lang po ang ano sa negosyo. Katasyo, kung gusto niyo pong makatikim ng Chinese Filipino style, dito lang po kayo pumunta sa Tasyo's Kamtuhan, dito 3294 Almasar Street, Barangay Tejeros, Makati City. Maraming salamat po sa mga followers sa amin. Huwag po kayong magsawa, lahat pa po namin sasarapan. Inaanyahan ko po kayo dito sa Tasyo's Kamtuhan. Subukan niyo pong kumain dito. Mag-i-enjoy po kayo. Mura na po, masarap pa.